kasi purigiton mo ano lubi eh. Purigiton di lubi. Kanang mga kaong-kaong kopras. Ano mo kaong kopras Marian? Nung ka buang ka? Right, Misty? Saluoy ko down sa akong batong. So, how's your drive last night? I'm sorry I was sleeping when you get home. I'm not awake. Huh? Sorry, love, huh? You would pass out. Yeah, I know. I'm really sleeping. Snoring. Yes, you are. Serious? Am I snoring loud, Han? So, ganito po tayo kay Mister, magpadala ng pagkain. So, masarap guys. Bibili ako ulit ng canton. Kasi, ganito lang pala. Masarap ito. Next time, itry ko yung shrimp. Yung sahog niya shrimp. Itry ko. And, so, dry siya, no? Pero, pag iinit ito, hindi na ito dry. So, yan. Ilagay natin sa ibabaw ang shrimp. Actually, ilagay na natin lahat. Ito na yung kanyang baon, guys. O, diba? Yun yung baon niya. And then, initin na niya kasi nga, binilhan natin siya ng, niregaluhan natin siya ng yung pangpainit. So, meron siya. So, hindi na siya makakain ng maginaw na pagkain. Here's your baon, dong. Look, you have to hate it, okay? You don't know. Oh, there's something screwy on the schedule tomorrow. You're not working tomorrow? Well, she didn't have it listed. Then you have to call her. I know. Did you eat all the chicken? Okay. I'm just gonna wear like this because kahubad po ako. Galing po ako sa shower, nag-half bath. So, kaya ganito po yung suot ko. And then, meron po akong jeans. Do you have the watch, the cell phone, everything? Vivian, Have a good day. I love you. Be careful, huh? Yeah. Drive careful. Hey, let me know your schedule, oy. You're not telling me your schedule. I don't know my schedule. I know I'm working Sunday. I know there's a job on for tomorrow, but so far it's screwy. Do you have mail over there? I do. Okay, give it to me, babe. What I'm doing. Bumalik si Tommy dito sa loob kasi nga nakalimutan niyang umihi. Magkabuang daw siya mamaya. So, kailangan talaga niyang umihi bago aalis. At ako naman magbihis at magpunta sa likuran. Kasi mag-harvest at aalis ng bahay and I need to get a gas. Yung sasakyan ko is almost empty. So, I need to get a gas. Sobrang takot ko, guys. Yung tao nag-deliver ng propane gas sa likuran. And then naka-open pala itong gate. And then yung aso is andito. Buti na lang hindi sila lumabas. Kasi kung nakalabas sila guys, wala na akong aso. Kalukuhan talaga ito. Kasi kapag makalabas kasi ito sila guys, magdagan-daga na sila dito. Nangyari na yan once. Tumakbo na sa kalsada. Buti na lang walang malaking truck. Adoy talaga itong I have to put something writing. Buti na lang nakita ako agad. Tara. Harvest tayo ng ating sitaw. Kasi sobrang dami na guys. So harvestin natin kasi nasisira na sila oh. Ay. Kalukuhan man ite. Marami na guys. Hindi na siya masyadong lumalaki. Hindi na siya lumalaki. Alam niyo bakit? Dahil po yan sa weather. Kapag yung weather is maginaw na, mauuk-uk ang sitaw, mauuk-uk siya ba? Dito dapat mahaba ito at mataba. Nang uk-uk siya guys, kaluoy po taon sa akong sitaw eh. Ang uk-uk dito. Ito siya, mahaba-haba pa oh. Kunin ko na yung kasi sayang manggod siya good kung di siya kuhaon ba.
Meron pa akong sa refrigerator. Hindi ko pa siya naluto ko siya na ano ba, napabukalan. Pero ang nangyari, hindi ko pa naluto. Bili po ako ng i-adobo ko yun, guys. Luoy pero at least mayroong mga bunga, no? Gagmay gid down siya, guys. Yan. So, ganito, oh. Kunin natin na ganito. Ganito din. At saka nagbubulak-bulak pa talaga sila, guys. Marami pang mga bulak. As in, na ko, guys. Na-shock ako sa aso na hindi nakalabas. Buti na lang hindi talaga sila lumabas. Look, nanga-uk-uk talaga siya, oh. Nanggagmay siya, eh. Hindi masaya. Dahil sa ginaw. Right, monkey? Right, Misty? Naluoy ko down sa akong batong. Pero ang daming ang daming bunga. Kahit sobrang Misty, you guys doesn't go out. Even the gate is open. That guy is not good. Whoever opened the gate. Right, Ronky? Minty? You guys are good. Marami talaga, guys. Look, oh. Ay. Kunin na natin yan. Sadyang. Ito dito. Ito pa. Ito. Marami na naman tayo. Pero this time, ibigay ko siya. Kasi meron pa ako sa refrigerator. And then marami pa doong bunga din maliliit. Hindi ko. Kinuha ko na nga yung mga maliliit, guys. Para sure na kasi nang uk-uk gitan siya. So, maluto man ito. Masarap man ito, guys. So, ibigay ko yan kasi meron pa ako dito. I-adobo ko to, guys. Yung kamatis ko, wala pang hinog kasi na-harvest ko siya nung nagawa ako ng salad. So, ito lang muna. Guys, wala si Tami. So, alis po ako ngayon mag-grocery. Sabi ko sa kanya dahil wala ka mag-grocery ako. Kailangan kong bumili din ng gas. Kasi wala na akong gas. Konti na lang. Mamaya na pagbalik. Oh, diba ang bilis? Andito na tayo sa grocery store. So yun, guys, balik tayo dito sa Filipino store kasi nga siya, nagpunta lang ako sa isang grocery store and then dito balik ako dito kasi bili tayo ng isda. Nagutom jud ko, guys. Hindi man gud ako kumain. Tikman natin be. Ito yung request ni Tami. I think bibili din ako ng Sarap. Sarap ng lumpia ng Food Bites.
I-open natin ang window kasi init. Sarap guys. Magpunta ako doon sa sa grocery store. Bili ako ng manok kasi nag-request si Tami. Grilled chicken daw. So yun guys, pauwi na tayo at saka ang init. Meron tayo ditong frozen na mga bumili din ako ng pampano na isda and tara. O diba ang bilis, andito na tayo sa bahay guys. Hindi ko nga tinik si Mr. Usually mag-text man ako, Han, paalis na ako, Han, andito na ako sa bahay. Walang pasabi guys. Yun na, mag-enjoy na lang ako guys. Wala na masyadong iisipin pa. O diba ang dami ko ditong nabili. O paminsan lang ito. So ngayon, ilagay muna natin itong mga nabili natin sa ref. Hindi ako bumili ng itlog na sobrang gusto ko. Kasi, ang mahal-mahal sa ShopRite guys. Mahal man talaga yan. Almost $7 yan. Original price sa Walmart. Pero, doon sa ShopRite guys, $9. Haroy. Saan na mga itlog na rin mga magbuhi na lang kong manok. Mag-ano na lang ako ng manok. Magbuhi. Bumili din ako ng additional salad for Tommy. Kasi, yun. At saka, quiet! Additional lemon. At saka, of course, kiamatis. At bumili din ako ng gulay ni Mr. para meron siyang madala. Kasi hindi na nag-shopping. Bumili na naman akong saging para itapon, hindi kahit. Okay, that's it. Oh, meron pala ako. Bumili din ako sa guys. Bumili ako ubi. Mulak ba? Pakita mo sa inyo. Mulak. Ubi. Of course, bumili ako ng organic na grapes. So, ang gagawin ko is hugasan ko siya para ready to eat, no? Hugasan ko muna siya bago ilagay sa ref. Binilhan ko si Mr. ng Cookie Monster. Kasi nga, yung binili niya na cookie, yung marami, dinala niya doon sa trabaho. Kasi ganyan yan si Tommy, guys. Ipang-share niya yung mga binili niya na mga ganyan. Ipamigay niya doon sa mga kakilala niya kung saan siya palaging nagpunta. Mga trabahante doon. Yun. Kuchin. Wala, frozen man. Ati ito muna na. Uy! Saan yung lubi nga-hating-hating muna na? Frozen man. Ay, garay-garay. Di man siguro ko pakanoon-an eh. Frozen man ang lubi. Frozen. Ano to? Pakain to rin di. Lasang Ate Monina. Parang tinikman ko sa Ate Monina. Sama ning lubihan nga pag-usin man eh. I think nilagay nila sa freezer para hindi masira ang lubi. Masarap guys. Alam niyo ba magkaano ito? $7. Something. I think. Hindi na ako kakain yung lubi. Kasi purgiton mo anong lubi eh. Purgiton yung lubi. Kanang mga kaong-kaong kopras. Ano mukha ang pukad kopras Marian? Nung ka buang ka. Lamoy man ang kopras guys. Humot-humot. Itapon ko to.